Hello mga langga! For today's video, magluto po ako ng mushrooms with oyster sauce. Ang mushroom po ay nanggaling ito sa aking kaibigan na binili ko lang po ng 65 pesos per pack. So, napakaganda dahil alam ko ang pagpatubo nito kasi nakita ko na to sa aking kaibigan kung paano siya magpatubo. So organic po ito at siguradong malinis. Nasa bakuran ng nila po. So napakaganda, masarap po ito at healthy po ito. Ito po ay fiber. At ang maganda nito ay makikita mo lang sa backyard at alam mo na walang mga dumi at malinis po ito. So, ang kaibigan ko po ito ay kilalang kilala ko na po ito. So, lagi ako bumibili nito ng mushrooms. So, ito po yung isang plastic na mushrooms galing po sa aking kaibigan. So, umpisahan na po natin. Maglagay po tayo ng mantika sa kawali para mag-isa tayo ng bawang. Ang bawang tatlong cloves lang. Tatlong piraso lang. So, hindi naman kailangan na maraming bawang ang ilagay. So, maglagay na din tayo ng sibuyas. Isang pirasong sibuyas lang. Ang sibuyas kasi dito sa amin, nagmahal na naman. 150 pesos per kilo. So, ewan ko talaga. Parang tumataas, parang bumababa, tumataas na naman uli. So, depende siguro sa production ng sibuyas. So, malayo din dito sa amin yung tindahan. So, tiyaga-tiyaga na lang. So, ito na po. Nag-isa na po yung bawang at saka yung sibuyas. So, hintayan lang natin na mag-brown yung bawang kasi mabango kapag mag-brown na po. So, antay-antay natin. So, ilagay na natin yung malinis na mushrooms. Ang mushrooms po ay isang peraso. Ang laki na pero slice ko na po para marami. Para lang sa aming dalawa ng asawa ko, okay na po ito. Isang meal lang po for dinner. So, hintayan lang natin at maglagay din ako ng isang kutsarang soy sauce para may sabor din. At maglagay na din tayo ng kaunting asin. Hindi naman kailangan na maglagay tayo ng maraming asin kasi bad for the health naman. At saka meron na ding soy sauce. Ako po pala si Lotong Ilongga, ang kusinera niyo sa kusina. So, simpleng luto lang po ito. Hindi naman kailangan na ilaga mo kasi ang lambot naman ng mushrooms. Kasi yung kaibigan ko, si Marites. Shout out Marites Lopez. Ito na po yung mushrooms na binili ko sa inyo. Panghapunan po, ulam, panghapunan. At naglagay na din ako ng shrimp cubes. Nor shrimp cubes para pangdagdag sa sabor ng aking mushrooms. Kasi kami lang dalawa ng asawa ko. So, pang-instant lang na ulam. Kasi na kami, nagtatrabaho kasi kami dalawa. So, siya nagsasaing. Tapos pag uwi ko, ako naman nagtoka sa pagluto ng ulam. So, naglagay na din ako ng pepper, black pepper. So, maraming sangkap, maraming savory para masarap.
para marami yung kain ng aking asawa mamaya. Ang sabi nila po, ang pinakamasarap po yung um, laging busog yung asawa mo kasi hindi ka papalitan. Yeah! Totoo ba? So, 25 years na kami ng asawa ko. Kahit na wala kaming anak, pero nagmamahalan kami. Hindi naman perfect yung pag-aasawa. Meron ding ups and down. So, nagtagal kami dahil may tampo din lagi. So, dyan, na-measure namin yung pagmamahalan namin. So, iano lang natin, kunting kulo lang. At i-check na natin kung kung tama na ba yung sabor para ang bango. Ang bango talaga ng mushrooms kasi may mga sangkap na. So, it's time to taste na mga langga. Kung tama na ba yung sabor. Ang liit lang ng ng niluluto ko, pero yung kawali ko ang laki. Okay lang yon. Meron din akong maliit na kawali, pero ito yung ginamit ko. So, maglagay na din tayo ng oyster sauce. Ito ang secret sangkap para mas masarap pa yung niluluto ko. So, mix lang. Depende naman po sa inyo kung yung sa timpla po. Kasi ako medyo, maasin-asin yung niluluto ko, yung timpla ko. Depende naman po sa inyo. Simpleng ulam lang po ito, simpleng pang isang ulam lang. 'Di ba? Ang ganda tingnan. Ito na po, luto na po. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Bye-bye po. Bye.